Happy birthday! Ilan taon ka na? Ilan taon ka na? Oh, shit. Ayos. Di father ko mag-80. Sa March 20. Uwi ako eh. Hindi niya alam. Surprise. Oh, okay talaga. Kamusta naman? Mainit? Malangaw, mainit, malamok. Ilang weeks ko doon? Saan ka naglagi? Zambales, maganda. Si Marcel na doon. Saan ka? Anong flight ka? PAL ka? Ako din, PAL din ang ginawa ko eh. Direct flight no? Magkano kuha mo nun? 2. Yeah. Parehas lang tayo, 1, 2. Eh ako din, babiyahe ako ng 16. Oo, darating ako doon mga 18 na sa La Union. Oo. Pangasinan. O di sinabitan ka ng ng cruise, binayaran mo. Okay. Manawag Church. So that's good. Nakita mo yung Tarsier? Ay, Bohol. Yung Tarsier, nakita mo? Bohol pa yan. Bohol pala yun. Yung 100 Highlands sa Pangasinan. At least na-enjoy mo. So hindi ka na ulit babalik. Okay. Anyway, may may tanong lang ako, may pinili ako sa marketplace. Maganda siya na stainless na maliit. Pero papakita ko muna sa iyo, hindi ko maalam kung kasi yung pick up mo ba hindi na gumagana? Okay, anyway, wag muna, pero anyway, pupuntahan ko sa Sabado, titignan ko muna yung unit kung maganda, kasi natawaran ko ng 200 stainless yung maliit. Pwede sa baboy, pero titignan ko muna physically para
babayaran ko na, tsaka ako nakukunin at palit ko na lang. Siguro okay na yung truck mo nun. April na ako darating eh. Oh, Master, may tanong pala ako. Yung, alam mo yung binili ko kay Lito, yung Lito sa yung para ang bilis niyang maluto, mga 2 hours lang luto ng baboy. Bakit kaya ganun? Mainit nga pero lutong luto siya kasi minsan pag nasosobraan nawawarak na yung baboy ko eh sa mabilis maluto, sa lambot. So ibig sabihin yung apoy ko maganda kasi blue flame siya talaga eh. Oo, tsaka parang inaabot lang siya ng 2 oras, luto na. Luto. Oo, luto na siya, in and out. Kasi may pang ano ako, pang measure ako eh. Oo, pero meron akong ganun din, isang tubo pa. Pero siguro pag may time ako na magbubutas. Meron na rin ako pambutas eh, yung machine. Bumili ako ng ano sa Opera, sa market, sa Facebook. O yung drill na automatic na ganyan mo binababa. Oh. Hindi, binababa ko, kinokontrol ko. Pero drill press yung malaki. Matagal ko nang nasa akin yung ang hinahanap ko na lang yung pang-ibit niya sa baba. Vice. Yung vice na lang hinahanap ko eh. Hindi na ako dyan may mura. Malaki yung sa akin eh, malaki na ano. Eh pag may time ka eh, lalo ko sa makina. So at least anong celebration mo ngayon? Pachanga. Buffet ayos eh, mag-enjoy ka. 73, bata ka pa. Si Gan eh, lagi kong niloloko ka lagi eh. Si Greg nandun nakahiga sa milyon-milyong pera, sabi niya. Oo. Ayaw pa rin magkano. Kaya nga exercise lagi naglalakad eh. Pagka nagpi-pick up naglalakad. Ngayon si Yvette ang pick up namin din eh, si Yvette. Ewan ko, hindi mo na yata nabutan yun. Babae. Si Gan yan ay ano pa rin, very active pa rin. Lagi yun. So anyway, si Dr. Javier nag-retire na rin kahapon. Doktor ko yun eh, Dr. Javier nag-retire na rin kahapon eh, last nagpakain. Doktor ko yun for 17 years. So Cerritos siya, naging director din siya ng Cerritos dati. Doktor ko siya ng 17 years. Tapos minsan naging head siya ng mga Cerritos dati, director. Tapos lagi yan sa Downey Orchard, umiikot din. Yeah. So hindi ka papunta ng La Union nung may bakasyon ka? Okay. Mainit ang Dagupan. Yun ang mainit. At least nakaban naman kayo, di ba? Ilang kayo umuwi? Tapos mga may naarkila kang driver mo. Mga pinsan, mga kamag-anak na lang. Bakit hindi ka nagla-live? Ikaw naman hindi ka nag-live nung nandun ka. Dapat nag-live ka para makita ko. Wala kang mga videos. Okay, at least nag-enjoy ko ni ating. Okay master, ako'y papasok na. Happy birthday sa iyo. Ingat lagi, ha? Okay master, okay.
Okay, Abush, happy Friday. Happy Friday.